Hey, what's up guys? This is Tech Review. So today, mag-unbox naman tayo ng smartwatch. Siyempre, ito yung brand ng Cubot. At dito sa likod, makikita natin dito yung kanilang brand name, Cubot. And then, model nila, C3. So, huwag natin patagalin pa guys. Tara at i-unbox na natin itong Cubot smartwatch na C3. Let's go! Okay, so buksan na natin yung ating smartwatch. So, napakadali na ng buksan guys kasi medyo nakaangat naman ng konti yung box. At ito yung makikita natin, andito yung smartwatch natin. And then yung strap, tsaka yung charger natin. So ayan, ito yung ating strap. And then yung ating cable na 2-pin. At pakita ko lang sa inyo kung tama nga ba yung aking hula. At yun. So focus lang natin. Ayun guys, 2-pin nga siya. Okay, so next naman natin is yung ating strap. Yan. So dito guys, makapansin nyo mukha siyang leather. Pero hindi guys, ito ay goma lang. So, ayos din. Mas magandang gamitin pag goma. Kaysa sa leather kasi mas pagpapawisin yung katawan mo o yung inyong braso. Madaling babaho yung inyong strap. Ayan. The next yung ating smartwatch. So, may nakalagay dito sa taas. May power. And then dun sa baba naman is yung function ng ating smartwatch. So, napakadali lang naman itong gamitin. Mamaya tatry natin kung paano gagamitin yung ating smartwatch. And then, ito yung sa likod, andito yung saksakan ng ating charger, yung 2-pin, and then yung sensor ng ating smartwatch. So, ito lang yung napansin ko dito sa ating smartwatch. Medyo mabigat siya ng konti, and matibay naman, at medyo maporma din siya pag nilagay nyo sa wrist. Pero sa akin, di ko alam kung maporma to eh. At yun, tingnan ko lang guys kung meron pang ibang nakalagay dito sa ating box. At yun, so meron pa ditong user manual. So, dito makikita natin kung paano gagamitin yung ating smartwatch. At, yun. Wala nang ibang nakalagay pa dito sa ating box. Yan. At, syempre, ito yung specs ng ating smartwatch. At yun na nga guys, so ito, itatry na natin itong ating smartwatch. At bago yan, isa-set up muna natin ito. At yun, i-connect natin to sa ating phone or smartphone natin para gumana itong ating Cubot C3 smartwatch. At yun, meron dito mga instruction kung paano natin itong gagamitin. At pwede meron itong scan para mapakapunta ka agad or ma-download natin yung ating application dun sa ating. At ang pangalan ng app na natin gagamitin, yung H-Band. At ito yung ating H-Band na application. So, i-allow nyo lang guys. At yun. Then, maglalagin lang kayo kung meron kayong ilalagay na password. Or pwede namang guess. Ayan. At yun. Pagka nakapasok na kayo, pwede nyo nang i-connect yung ating Cubot C3 smartwatch. At after nyo mamili ng color, at merong scanning dito. At pagkatapos nun, meron lalabas na device. At yun, i-connect natin yung ating C3 smartwatch, yung Cubot. At yun, nag-pair na naman siya kagad dun sa ating smartwatch. At madali lang naman gamitin guys yung H-Band na application. At may papakita ko yung mga settings dun sa ating H-Band or yung mga pwede natin gamitin dun sa ating application. So yan, set up lang natin yung ating Cubot C3 smartwatch. At yun, i-accept lang natin and then mamimili kayo dito guys kung ano yung gusto nyong i-notify dun sa ating smartwatch. Ayan, so mamimili kayo kung halimbawa Twitter, Facebook, ayan, Gmail, Instagram, and then i-allow nyo lang guys para mag-notify dun sa ating smartwatch. Ayan. So dito na tayo sa ating smartwatch. Ito yung UI ng ating C3 smartwatch. Ayan. At syempre guys, ito yung mga features ng ating smartwatch at makikita natin dito yung sports, sleep, heart rate, at marami pang iba. So mamaya guys, susubukan natin itry yung mga features ng mga to. Ayan.
Then, ito yung settings ng ating smartwatch. Andyan yung brightness, auto lock, switch, dial settings, message settings, and then device. At punta tayo dun sa ating switch. Ayan. So, makikita natin dito yung pulse rate monitoring, heart rate alarm, disconnection alert. Ayan. So, dun. At ito yung skin ng ating smartwatch, yung C3 natin. So, marami tayong pamimiliin dito. Siguro mga 5 to. Ayan. At ito yung try natin muna. Okay naman. Pero parang hindi maganda. So, ito yung parang okay sa lahat. Yan yung dial 3. At mas mapormang tingnan. Yun. At guys, ito yung features ng sports natin dito sa ating C3. Ayan, maraming pamimilian guys. Pero kung akong tatanungin nyo, ang kaya ko lang gawin dito ay sleep. Wala dito sa ating sports. Try natin yung hiking. So, meron ditong burn calories at saka yung heart rate natin andito. At syempre yung oras, kung halimbawa mag-hiking na kayo, at yun, makikita natin kung ilan yung mabuburn ng calorie and yung heart rate natin. At dun sa steps, ito naman. At yung sleep, ito naman. So, napakadali lang naman gamitin nung itong C3 natin, guys. At syempre, yung heart rate natin. Ayan. So, tatapat nyo lang dun sa wrist para gumana. At notification, so wala pa. And then yung alarm clock natin, wala pa rin. So hindi pa ako nag-alarm. And then yung ating find phone. So dito guys, pag nawawala yung phone nyo, kaya nga lang mas maganda kung meron kayong tunog dito. Kasi yung akin nag-alarm lang eh. Kaya hindi ko siya nabago yung settings dun sa phone natin. Para makinig ko sana kung talagang halimbawa nawawala siya. Ay natunog siya, and then yun, kaya lang nag-a-alarm nga lang siya guys, at hindi ko alam kung paano pa mababago yung settings doon. At yun, the next guys, yung sa female. So parang ito yung kung meron kayong period. Ayan. At next, yung sa photography. Ayan, so maglalabas dun sa ating phone. At isi-shake nyo lang guys para gumana yung ating application or yung features ng ating C3 smartwatch. At next, yung ating settings. So, ayan nga, yung settings natin dito. Makikita natin dito yung ibang mga features ng ating smartwatch. At yun lang naman yung makikita natin dito. At then guys, dito naman tayo sa ating application, dun sa edge band. At dito makikita natin dito yung ating history or yung monitoring ng ating ginawa dito sa ating C3 smartwatch. At andyan yung sleep, heart rate, at saka sa sports, ayun yung makikita na natin una agad. Ayan, so kung halimbawa naman na dito sa ating running, so ayan, makikita natin doon. And then sa me, yung settings natin. At marami kayong pwedeng baguhin dito guys, dun sa settings. Kung halimbawa naman na gusto nyong dagdagan. Ayan, so mayroon dito sa message notification. At marami pang iba kung halimbawa na gusto mo mag-take picture. Ayan. And then dun sa ating message notification. So, ang daming pamimilian guys kung halimbawa gusto mo mag-notify ng mga iba pang mga application. At kung halimbawa na gusto mo pang dagan yung features ng C3 natin. At dito natin babaguhin sa edge band. Ayan. At syempre, mas maganda kung kayo pa rin makapag-explore nito guys kung halimbawa na meron kayong C3 smartwatch. At yun. And overall guys, masasabi ko dito sa ating smartwatch pagdating sa design and sa quality, yung frame nito guys ay steel, and then yung strap ay silicone, at ito ay 5 ATM waterproof. Then merong multiple sports mode. Ayan, ito yung nagustuhan ko dito guys. At syempre guys, ito ay high capacity battery. Meron itong 260 mAh battery at kaya nyo itong tumagal ng 25 to 30 days kung naka-standby. At kung gagamitin nyo naman guys, ito ay umaabot ng hanggang 12 days. Yan. At meron ding call and message notification. So, halos na dito na guys, dito sa ating Cubot C3 smartwatch. At kung gusto nyo umorder, ibibigay ko yung link sa description box. So, ang presyo nito sa Lazada ay nasa 2.8 to 3K. And then sa AliExpress naman ay $35. So, ayan lang guys. So, hanggang dito na lang this after review. For more upcoming phone and unboxing, please like, share, and subscribe, and click the bell button para lagi kayong updated. Peace!